Hey guys, good morning. So for today's video ay pupunta tayo ngayon sa SM. So anong gagawin natin sa SM? Syempre magmo-mall. Ayan. So nandito na kami ngayon guys sa MRT at pinakapila. Ayan. So single journey para sa mga single. So ayan guys, nandito na kami sa SM at pinasok namin ang Power Mac. Ayan, so tingin tayo dito ng cellphone dahil bibili tayo ng iPhone. Ayan. Ayan guys, so parang nasa Tiangge lang na nakikipagtawaran kay ate. Ayan. So ito na nga guys, pagkatapos ng mahaba-habang tawaran, ayan, so magbabayad na tayo. So ayan guys, babayad na natin yung pera natin. Ayan, wala na. Goodbye pera. Pero welcome iPhone naman. So ayun na nga, pagkatapos namin nagbayad, ito na kami kay ate at magbibigay na ng demo. Ayan, so buksan natin. Ayan, so ayan, buksan na natin guys. Charan! Welcome iPhone. Ayan, so black. So, tingnan natin guys kung may mga gas-gas. Ayan, so far so good. Bagong-bago talaga guys. Ayan, so dito na kayo sa Power Mac. Ayan, so bumili rin pala kami ng isang adapter kasi wala siyang free adapter. May mga sticker na din. Ayan, so chinecheck na ate yung sticker. So, may pin. Ayan guys, so iset up na natin itong iPhone. So ayan guys, itetesting na ate kung gumagana yung kanyang charging. Ayan, sinaksak na. So tingnan natin kung gumagana. So far, gumagana naman. Ayan, so set up na natin. Okay. Gayon, hanapin natin ang Philippines. Ayan, so nasa baba. Ayan, okay lang. Okay, then pa-connect natin ang Wi-Fi. Ayan guys, so connected na sa Wi-Fi nila. So set up na natin. Later lang lahat dito guys dahil later na natin isa-set up. Later din ang Apple ID. So ayan, click lang next lang, keep data, continue. Then ayan guys, ayan, later na natin i-set up. Ayan, so i-open lang natin para makita natin ang kanyang. Ayan na, welcome to iPhone. So thank you pala kay ate na ang galing mag-demo. Ayan, let's set locations. Yung camera, testing natin ang kanyang camera. Ayan guys, so ang ganda. Oh, di ba? Oh, perfect. Ayan guys, thank you Power Mac. Ayan yung mga binili namin, iPhone saka adapter. So ayan guys, habang inaayos ni ate at ibabalik sa kanyang box, ayan, so picture. Ayan na guys, pinower off na at ibabalik na sa kanyang box. So ayan guys, habang binabalik na ate sa kanyang box yung iPhone, ayan, may nakita kong gwapo na kasama nila, ayun no, nasa kabila. So bakit hindi ko siya nakita kanina at sana siya na lang yung pinagbilhan namin, charot. So ayun na nga guys, nila pagkatapos may balik na ate sa box yung iPhone, ayan, may pinapirmahan siya, katunayan daw na walang gas-gas at bago yung iPhone. Ayan, so pirmahan na natin, tapos na, ayan, uwian na, ayan guys. So ayun na nga guys, nandito na kami sa elevator at pauwi na, let's go. So ayan nga guys, pagkatapos naming lumabas, nagbook na lang kami ng Grab at dahil gabi na, ayan, traffic na din. So traffic dito guys, ayan. So kung bago pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, share, and subscribe. Ayan, pag-sampal lang po ng button at ilayin na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So see you in my next video guys.